Port dito sa Tagbilaran City dahil nabalitaan namin kay Governor Aris aumentado ang murang isda, pero hindi ko lang alam kung close na kasi it's already 5:51 PM at ang dilim-dilim na. Dati hindi naman ganito. Syempre nag-change na naman ang ating mundo. Kaya eto, pupuntahan natin, tingnan natin kung may mga isda pa sa ganitong oras. Kasi nung nakita ko kay Governor Aris hanggang 8 o'clock PM daw. Pero hindi ko alam. Tingnan natin. Baka nung opening lang. Pero mukhang maraming tao doon banda. Sa palengke doon. Palengke. Diyan sa may mga tents dyan. Salamat at naka-parking din. Let's go na guys. Tingnan natin kung anong meron dito. Let us go. And makiusyuso tayo. Dahil nabalitaan namin nandito ang murang isda. Alam nyo, dito sa Bohol ay alam naman ng buong madlang people yan, internationally pa, na ang Bohol ay mahal ang mga bilihin, lalong-lalo na sa mga seafoods. Kaya ngayon ay gumawa ng paraan ang provincial government na maibsan ang paghihirap ng mga tao. At yan nga ang ginawa nila. Gumawa silang paraan na mababa ang presyohan ng bilihin dito sa Old Airport. At let's go. Tingnan natin. Saan ba kaya yun? Hindi ko pa alam. First time ko pumunta at tumingin at maghanap ng isda. Saan ba dito? Wala, daming tao dito. Nakakatuwa. Wala, nakakatuwa. Nakakatuwa guys. Oh, very nice. Pero hindi ko alam kung nasaan yung isda. May makita ka? Ay, doon yata. Asa may namaligyan isda doon? Tuod to. Okay. Okay. Doon. Ayun. Tingnan natin kung talagang totoo yung sinasabi. Pero sa tingin ko totoo naman. Totoo talaga yun. Pero ang importante, andyan sila dahil akala ko ganitong madilim na ay sarado na ang bilihan ng isda. Maliliit na isda. 240. 150. Bagmay lagi. My first time kasi 140 pesos na isda. Ang saan nga isda? Tilapia, ma'am. Tilapia din eh. Dito sa ito no. 280 ang kanilang hipon. Ang galing. 280 and then 270 ni. Lami ununan. Lami na Paliho yun. puno ko. Pila, ma'am. 1 kilo. Sa bilo. Manya. Wala kaya sa ununan. Unsa pa dito? Ano, ma'am, minarinate na nga ako. Minarinate na bangos? Bangos. Okay. Daing na bangos. Ang dami nila guys. Wow, nice. 270. Okay, 1 kilo? Wala na? Ang pili, ani? Sige, kung pila mong ma'am. Yung sa man. Naapaad ko. Napa ito? Ano dito guys? Ba? Kanina sa bato? Sa kilo yan. Mora pila. Mora na ito ni ma'am. Wala na? Aron mahurot na. Aron man ay bitbiton muli. Dahil agad pa kaya ako. Sakto dito sa Freeport. Sige. 370 plus Ano yan? 40 naman. Dahil ito 70, 135. Daghan ang display. 40. Kung sa kurasang mga bliman. Kasi gano'n, di ba, Malasiti, mga labi sa'yo, Malasiti. Alas 7. 7 o'clock para sure
ang opening nila. 7 o'clock in the morning? Oh, 7 o'clock in the morning. 272, ma'am. Oo. And then, Sa pa, ma'am. bis ani gikan yung mga isda. Ano mas barato? Talipon, ma'am. Ano, kung ni Gugma, talipon, isa Di program. man di ubay ni? Sa talibon. Talibon. Ubay ng uban. Way, Wala yung lambay. Yo, gagmay mo ng isda. Mutagko pa na. Mutagko pa ng isda. Gagmay. Sayang. Kanila sa malahi. Ibo ma'am, 150 rin. Batuan. Batuan, ay talibon, ay ubay. Talibon, rin tanan mo. Talibon. Talibon, na tanan. Talibon na tanan. Ano, napaga na. Kaya mo na? Okay. Pag. Sige. Ay, at least nakatinaw may upuan. Mas barato na isda. Pila anak ma'am? Naka-avail me. Thank you, Bob. Aris. Yan. Malaking tulong sa bulano ni kay Tina, mahala ng labi-labi, makamilakta sa mapresyuhan nila. Oh, 280 ng ilang hipon na pamanggot ko. Mupalit ko ana sa sunod. 280 lang ang ilang shrimps, oh. Ang laki lang niya, abot ah. Thank you kayo. Salamat. Sila, ang ganda. Ang ganda ang luwag dito, komportable. Dili na. Malinis. Dami kumakain pala dito. Dito pala kumakain si Marco. Ako, hindi ko mo. Ah, hindi. 7-Eleven siya, no? Maraming pinto dito. Ang ganda. Cute, ano? Oh my God! Hello! Ganda ng mukha. Okay. Nakita mo natin dito. Ano naman ang mga pagkain dito? Ano mga pagkain dito? Tignan Bilihan natin yung mga natin. pagkain. Dito pala tayo sa kabila. Doon tayo. Doon nga, tignan natin yung mga, ano ba yung mga pagkain nila. Kain? Sinaserve nila ba? Tignan natin. Ano sila? Na nakablo. May pang sasarap. Oh, may pang Okay, dito dyan. may sisig. Ta. May bokis. Dito, ang dami ng ulam din. Yes, ma'am. May inilaw sila. May tuna pa nga. May nga, bubuli na. Silog news na ma'am, sir. Rato kaya itong kan, ma'am. Silog Lamaw news, daw, ma'am. lamaw. Ayun. Lamaw. Sisig. Ayun, ano. Sa Fiesta Avenue. May Manoray ako na manoray. Kapon ko ako. Yes, sir. Shipping, yes, sir. Buffalo wings naman dito, 290 daw.
Nandito na sa Old Airport. Ha? Oh. Ito. Ito naman, condo. Hmm. Ang tayo ko ko. Kung sasa mo tigabli. Punta? O sa hapon lang? Sa hapon lang? Isang orasa? Oh, they open at 3 p.m. in the afternoon. Saan ito dun sa orasa? Mga 8:30 mag-close sila. Okay? Tanan dili? Oo. Nakita nyo ha, pinakita na yung mga pakainan dito. Ang daming kapilian. Hmm. Tingnan nyo, may Japanese pa, may corn dog. May string hats pa sila, ang dami. So nakita nyo, ayan, i-share ko na naman. So, Ha? ha? Fried ice cream. Ice cream po, sama. Tapos may fried ice cream, ay dili. Oh, fried ice cream. Yun. Oh, fried ice cream na po. See that? Hindi ko nalang yung card ko. Bigyan ko sana siya. Ayan. Oo. Ito na. Mapaiba ka? Ay, hangin ni baga. Sayang. Ayan. Dumating nga ka ha. Na-interview kita. Sabi ko si channel mag-subscribe ka. Nasa email mo? Hari? Hari? Si Hari Kaong. Wow, ang sarap naman ang ano mo, Kaong. May favorite sa fruit salad, Kaong. Ang ganda. Okay. Sige, bye-bye ha. Thank you. Yes. Oh, see? Thirsty. Very healthy. There's three. Ayan. Buy one, take one. 89. Iced tea. Milk tea. Oh, may siomay sila. Levanes milk tea. Naman. Ay, menu. Dito na. Overload. Ice cream. Scoop loaded. Ice cream. Wow. Ganda. Ganda naman. Nakakatuwa naman. Bakit? Oh. May Korean pa. Doon may Japanese. Dito naman may Korean. Oh. Eh? Ano pa? Sal. Completos Ricardo. Hmm. At ayan. Hindi tayo na susod sa madami. Oy. Nakakatuwa naman. Guys, hindi ko kalahin ganito dito. Sorpresa talaga. So, magpaalam na ako. Saan? Okay guys, magpaalam na ako. Bye-bye. Naipakita ko ng Old Airport, yung mura nilang isda, at saka yung mga pagkain dami. Grabe. Okay, bye-bye. See you. Pasalamat ako kay Mayor Baba. Ang liwaliwanag ng ilaw namin dito sa highway. Ayan o. Maliwanag na kami dito sa highway kasi sa ilaw na naayos dahil sa kanya. Dahil piniem ko siya, awa naman ng Diyos, naaksunan yung pakiusap ko. At ayan, ang liwaliwanag ng poste dito sa tapat ng bahay. Thank you, Lord.